Nathan's POV. Hanggang kailan mo tititigan lang ang asawa mo? Napabuntong hininga ko. Ang makita ang aking asawang tumatawa kasama ng ibang lalaki, dumudurog sa aking puso sa milyong-milyong peraso. Anong magagawa ko? Nasaktan ko siya ng husto. I messed up again. Naramdaman kong naglalakad si Carissa papunta sa akin at tumabi sa akin. We are standing at her window where we can see Ariana bonding with Gerald. Hindi ko na alam ang gagawin ko. I miss her so much. Napay si Carissa at naramdaman ko. Malapit na naman siyang maiyak. Lahat tayo nahihirapan sa sitwasyon pero wala akong magawa. Hindi ko pwedeng basa na lang ipaubaya ang responsibilidad ko kay Carissa. Tinakwil na siya ng kanyang pamilya nang malaman nilang buntis siya sa isang lalaking may asawa. Wala na siyang ibang malalapitan pa. Nathan, hindi mo dapat ginawa yon masakit para sa kanyang dito ako tumira. And then you accused her of hurting me? That's just, just so painful. Alam ko. Alam ko yan. Na ko kung paano siya tumingin sa akin kagabi, na pagtanto kong ako na pala ang pinakamalaking tanga sa mundo. Paano ko siya mabibintang ang sinaktan niya si Carissa, samantalang ako naman ang nananakit sa kanya? Simula nang bumalik ako, hindi na kami nagkaroon ng maayos na usapan. Marami akong gustong ipaliwanag at nagtataka ako. Nag-iisip ko nasan si Angela, but I cannot do it. Lagi siyang galit at ayaw kong pakinggan. She is so drowned with the thought na mas pinili ko si Carissa kaysa sa kanya. Pero hindi. Hindi ko ginawa. hinding hindi ko gagawin. I sighed for the end time. Hindi ko na alam paano ko siya aamuhin. Tapos nandito pa yung lalaking yan na halos ayaw lubayan ng asawa ko. Nagulat na lang ako kaninang hapon nang tuluyang lumabas ng guest room si Ariana. Yes, guest room. Cause she does not want to sleep beside me. And she excitedly welcomed Gerald. Lalo siyang natuwa na may pakitang box ng cake si Gerald. Para silang nagliligawan and I really want to punch that bastard's face. Pero sigurado ko mas magagalit si Ariana sa akin kapag ginawa ko yon At ramdam ko. Na gusto talaga ni Gerald na mapasayang asawa ko. At nagtataka ako kung bakit kailangan niyang gawin yon. Ngayon, nananakilala niya ang asawa ko. Nagsimula nang lumabas ang ilang katanungan at gusto ko talagang makuha ang sagot. Karisa, kilala mo pa ba dati si Gerald? Tanong ko. Parang natigilan si Karisa sa tanong ko nang tumingin siya sa akin na dilat ang mata. Makalipas sa ilang saglit tumingon siya sa kabila at sa nagot ako. Gerald is Nathan Gerald is not good for Ariana. Nataranta ako sa sinabi niya. Ano? Kring, kring. Bago ko pa siya matanong, narinig dong tumunog ang telepono. Gusto ko sana magtanong pa at umusisa, but the call might be important. Anyway, may sapat pa akong oras. Hello? Hello, anak. Kamusta? Mom? Mulalas ko. Ang tagal ng huli ko silang nakausap. I was actually thinking of calling them because I think si Angela ang kasama nila. Oh, nagulat ka? Mas tawagan ng anak ko? Para nakikita ko si mama na nakataas ang kilay. Namimiss ko siya. Hindi naman, mama. I said apologetically. Mahirap kalaban si mama. Yun naman pala eh. Anyway, tumawag ako kasi susunduin ko si Angela mamaya. Marami akong biniling damit at laruan para sa kanya. Napakunot noo ako sa sinabi ni mama. Kung wala sa kanila si Angela, nasaan to? Anak, hindi ka na sumagot. I will go there later before dinner. Okay? Ah, uh, ma'am, wala si Angela dito. Hindi ko pwedeng sabihin na hindi ko alam kung nasa ng anak ko. kung kapag nalaman nila sumasaw-saw sila sa problema namin. At baka lumala pa. Ha? Eh, nasaan? Pinagbakasyon mo bang mag-ina sa probinsya? Kinabala Ah, eh? uh, opo mama. Nasa Zambales po sila ngayon. Pag sa Pagsisinungaling ko. Oh, that's bad. But at the same time, God, kailan din makalanghap ng sariwang hangin si Angela at ang asawa mo. Tawagan mo na lang ako kapag nakauwi na sila, okay? Yes, Mom, I will. Pinatay naman agad ni Mama ang tawag. Pagkatapos kong mga kong ipapaalam ko sa kanya agad kapag nakauwi na sila. Hay, hindi ko na alam ang nangyayari. Para kung kinakabahan. Pero tiwala ko kay Ariana na hindi niya pababayaan ang anak namin. Perhaps, Karel took Angela. Noon pa man, parang anak na rin ang turing ni Karil sa anak ko, kaya lagi niya tong hinihiram. Mama mo ang tumawag? Mayamay ay tanong ni Karisa. Napansin kong nakabihis to na tipong lalabas. I nodded in response and asked her. Aalis ka? Yeah, may kailangan akong kausaping tao. Babalik din ako agad. Napansin ko mukhang di mapakali siya simula kaninang kahapon. At nagtataka talaga ako kung bakit. Kailangan mo ng kasama? Parang gusto ko kasing umalis na lang muna dito sa bahay. Ang sakit kasi talaga mga nakikita eh. At wala akong magawa. Pero iisipin ko na lamang na silang dalawa lang dito. At kung ano yung gagawin nila pag sila na lang parang may makakapatay na ako. She seemed happy with what I said. Tila gusto talaga niya na sumama ko sa kanya. Sasamahan mo ko? I smiled widely. I guess. I really have to be with her. Besides, hindi naman siguro masama na umiwas sa mga bagay ni ikasasama ng loob ko. I want to take a break. Yeah, ali ka na? Tumayo siya kaagad at nilagay ang kaliwa sa kanang braso ko. Hindi na rin naman ako nagulat pa sa ginawa niya. Matagal na rin kami magkaibigan at touchy talaga siya. Hindi lang sa akin, gayon din sa ibang tao. Kinuha ko ang bag sa balikat niya at inalayan siyang bumaba ng hagdan. Hanggang ngayon, natatakot pa rin ako sa kalagayan niya. She almost had a miscarriage a few days ago. Muti na lang malapit na ako sa metro nang tumawag siya sa akin upang magpasak lolo. Agad kaming lumabas ng bahay at sumakay sa kotse. Nagring nga ang aming nagtatawanan, ang asawa ko at si Gerald sa kusina, pero pinilit ko na lang ipagkibit balikat ito. Nasasaktan man ako, kailangan naman ako ni Carissa. Malaki pa rin ang pag-asa ko na magiging maayos ang lahat sa tamang panahon. At sisiguraduhin ko iyon. Wala pang 30 minutes, pupunta na kami sa klinik niya. May appointment daw si Carissa sa isang pasyente at mamaya pupunta kami sa mall para bumili ng gamit ng baby. Good morning, Doc. Bati ng sekretary ni Carissa. Kung hindi ako nagkakamali, her name is Camille. Doc, nandiyan na po si Mrs. Yuson? Okay. Thank you, Jane. Nabigyan mo na ba siya ng refreshments? Tanong ni Carissa habang sinusuri ang mga gamit niya sa bag niya. Yes, Doc. Tumingin sa akin ang sekretary niya at gumiti. Ilang beses na nga kasi akong nagawi dito. Unang punta ko dito, nakabalik kami galing sa medical mission. When Carisa and I, Ha? Hindi ko na talaga dapat ginawa yon. Good. Do you need anything, Doc Nathan? Umiling ako at sinabing hihintayin ko na lamang siya sa receiving area. Tumango naman ito, sinabing aasikasoy na lang muna niya ang pasyente niya. After almost 30 minutes, nakita ko palabas na ng pinto si Carissa at ang pasyente nito. Napatingin silang dalawa sa akin at gumiti sa akin si Mrs. Yuson. Doc, hindi ko alam ganito pala talaga kagwapang boyfriend mo. Bagay na bagay kayo at nagulat talaga ako. Ah, uh, ma'am. Pero mas nagulat ako sa ginawa ni Carissa. Tumayo siya sa tabi ko at inakbayan ako. Nataranta rin si Camille na nakaupo, ilang metro ang layo sa amin. Her jaw dropped. Palipat-lipat ang tingin niya sa amin. Talaga po? Thank you, Mrs. Yuson. Mrs. Yuson and Carisa chuckled. Eh, hindi malang napansin ni Carissa na nakakuyom na ang kamao ko. Yeah, Kapag nagpakasal kayo, imbitahan niyo ako, ha? Ha? O siya, sige. Aalis na ako. Salamat ulit, Dok. Nakangiting sabi ni Karisa na siguradong imbitado siya sa kasal namin. Kinaladgad pa niya ako habang patungo sa pintuan para ihatid si Mrs. Yungson palabas. At pagkalabas sa pagkalabas ni si Mrs. Yungson sa klinik, agad kong hinilang braso ko palayo kay Karisa. Ano yon Karisa? Ah, uh, I'm sorry, Nathan. Um, I was just joking. Joking? Hindi yun magandang biro. Kasala kong tao, Karisa. Lumabas ako ng klinik. Dumiretso ng sasakyan. Nakita ko si Karisa nagmamadali na sa akin. Tinawag ang pangalan ko. Pero hindi pwedeng hayaan na lamang yon. Nininaw ko sa kanya na para lang sa anak namin ang ginagawa ko. Wala kaming relasyon. Kay Ariana lang ako isip, katawan at kaluluwa. Sumakay na ako sa kotse at makalipas ang ilang minuto, sumakay na rin si Carissa sa kotse. Nathan, I'm sorry. Sinubukan niyang hawakan ng kamay ko pero tinula ko yon. Nabigla yata siya sa ginawa ko and suddenly, tears are rolling down on her face. God damn it, Carissa, stop crying. Lagi na lang siyang umiiyak. She's very sensitive and maybe it's the hormones. Lalo pa siyang umiyak na nagpalakas ng boses ko. Nagsimula na rin tong kapuse ng hininga and that made me sigh in defeat. Galit ako sa ginawa niya pero hindi ko magawang magalit sa kanya. Buntis siya sa anak ko at kahit mali siya, kailangan ko siyang intindihin. Hinila ko siya at pinunasan ng mga luha niya at marahan siyang niyakap. Stop crying. Hindi na ako galit, just stop crying. Tumango naman to at dahan-dahan tumigil ang pag-iyak. Fix yourself. Punta pa tayong mall to buy stuff for our child. Tuluyan ng atong umiti at saka umayos ng upo. Humawak pa to sa kamay ko na matapos tong maglagay ulit ng make-up. Thank you, Nathan. Thank you for doing this. Tumingin ako sa kanya at kumiti. Wala naman akong magagawa eh. Sana lang matapos na to. Gusto kong makasama muli ang aking asawa at ang aking anak na babae. Dahil natatakot ako na baka sumuko si Ariana sa akin. Takot ako. Natatakot akong maiwan. Pagkatapos ko pakalmahin ang emosyon niya, pumunta agad kami sa shopping mall na medyo malayo sa pwesto namin. I have to be careful when I'm with her. Lalo pat parehas kaming doktor at maaaring maraming makakakilala sa amin. Ayokong pinag-uusapan tayo ng mga tao. Baka mas masira ang relasyon namin ni Ariana at di ko yun ipagsasapalaran. Kahit naman di kami magkaayos ngayon, hindi ibig sabihin magpapabaya ako pumunta kami sa seksyon ng sanggol. Nagsimulang maghanap ng mga gamit ng sanggol. Ano sa tingin mo ang dapat nating unahin? Talong ni Carissa, haba may hawak na puting dress. Hindi ko alam kung bakit pero hindi talaga ako excited bumili. Pero hindi ako maglalakas loob na sabihin 'yan sa kanya. Baka umiyak na naman. Siguro, we could start buying feeds, bottles and others. Saka na lang yung damit kapag alam na natin yung gender. Umiti siya at tumango. Babang binalik ang baby dress sa rack. Feeding bottles po bang hanap niyo, ma'am? Sir? Ah, uh, tanong na isang babaeng nakasot ng dark blue shirt at skirt. Malamang, staff siya ng section na to. May nameplate din kasi sa kanang dibdib nito. Oo sana, saan babanda yung mga bottles? Malumanay pang tanong ni Carissa habang minabalik niya ang braso niya sa braso ko. Muli kasi ng pagbaba namin sa sakyan, ganito na siya. Aalisin lang niya kung kailangan. This way, ma'am, you can choose different designs and sizes and don't worry po kasi safe silang lahat para sa baby ninyo ni sir. The staff guided us to the left side of the section and true to her words, marami pala talagang pagpipilian doon. Naging abala kami ni Carissa sa pagpili ng mga feeding bottle, maging sa cleaning materials para sa mga bote. Kumuha rin kami ng electric sterilizer at extra nipples. Papunta na kami sa crib and pillows nang may narinig ako na tumatawag sa pangalan ko. Nathan? Lumingon ako at nakita kong kaibigan ko. Nakatayo sa tabi ng isang babae na malamang asawa niya. Sabi ko na nga ba't ikaw yan? Lumapit ito sa akin at kinamayan ako. Benji, long time no see. I smiled at him. Medyo matagal ko na rin siyang di nakita. The last time I heard about him was he was already in America. So, Is she your new wife? He suddenly asked habang palipat-lipat ang tingin niya sa aming dalawa ni Carissa. Shit, I forgot. Kasama ko pala si Carissa at kilala niya rin si Ariana. Nandon talaga siya nung kasal kami ni Ariana. Bigla ko naisipan hilahin ng mga braso ko kay Carissa pero hindi niya ako binitawan. Ah, uh, no. Sinasamahan ko lang siya. She is a friend. Naramdaman kong nanigas si Carissa nung sinabi kong kaibigan ko siya na guilty ako pero ayokong isipin ng tao. Naiwalay na kami ni Ariana dahil hindi yun mangyayari. Are you kidding me? Benji said exaggeratedly. Ang ganda ng kasama mo. Hindi mo pa Move on, man. Si Ariana may iba na tapos ikaw wala pa? Napakunot ang noo ko sa sinabi niya. Si Ariana may iba na? Oh, hindi pa ba pinapakilala sa'yo ni Ariana? You have to meet the guy. Alanganin akong napailing sa kanya. Grabe, para kong pinagbagsa ka na napakalaking bato sa so sobrang bigat ng pakiramdam ko. Nakita mo ba sila? I ask. Ah, uh, yeah. Kahapon ko sila nakita. Dito rin actually. Nakita sila ng asawa ko sa restaurant sa baba. Lalapitan sana namin kaso bigla siyang tumakbo papuntang CR. Nasusuka yata eh. I think she's pregnant kasi todo alalay sa kanya yung lalaki. Parang di ako makahinga sa sinabi niya. Naalimpungatan si Benji sa reaksyon ko at nagwa pa akong biruin na bilis-bilisan ko ang paghanap na ipapalit ko kay Ariana. Shit! Naguguluhan ako. Si Ariana buntis? Kanino? Sinong kasama niya kahapon? Si Gerald. Hindi ko na alam kung ano ang mga nangyari. Ang alam ko lang umalis ako agad sa mall at nag-drive pa uwi ng bahay. Wala akong pakialam kung magmukha akong tanga o baliw. Nasa bahay si Ariana at kasama niya si Gerald? Anong pa pwede nilang gawin sa bahay ng sila lang? Tang ina, bakit nagawa ito ni Ariana? Bakit? Ariana's POV Kaalis mo lang dito, sa bahay tumatawag ka na? Narinig ko tumawa siya sa sanabi ko. Wala pa kasing 30 minutes mula nang umalis si Gerald, pero eto tumatawag na naman. Okay lang sa akin, kaya lang iniisip ko, baka masyado na ako naging pabigat sa kanya. Namiss kita agad eh. Bakit ba? maliw ka talaga. I said, I really wonder why he's like this to me. Pero sino ba ako para magreklamo? I need someone to talk to at siya yun. Basta, ingat ka ha. Punta ako ulit bukas, okay? I nodded as if he can see me. Mabuti na lang talaga, may kakampi ako sa bahay na to. Kung aasa pa ako sa asawa kung alagaan ako, baka abutin pa ako ng 100 years. Uunahin na tuunahin niyang babae niya kaysa sa akin. Ganon siya, katanga. Okay, sige. Basta dala ko ulit ng chocolate cake, ha? See you! Binaba akong phone pagkatapos niyang mangako. Naladalahan niya ako ng chocolate cake bukas. Pero nagulat ako na marinig kong boses ng asawa ko malapit sa akin. Keren ka pa nagsimulang kumain ng chocolate cake? Malamig niyang sabi. Napatingin ako sa kanya at nakita ko hinulma ang kamay niya sa mga kamao. Narinig niya sigurong usapan namin ni Gerald. I rolled my eyes. nilinis ang kalat ko sa dining table. Kakatapos ko lang kasi kumain ng dinner. Mabuti pa nga si Carissa. Laging sinasamahan ni Nathan kumain. Eh ako, na nagbubunti sa kay Angela, si Ate Cynthia lang lagi kong kasama. Huwag mo akong tinatalikuran kapag kinakausap kita. Sigaw ni Nathan. Mas halata ngayon na galit ito. Ano ngayon naman sa'yo kung kumakain ako ng chocolate cake? I said sarcastically. Nakakainis lang kasi napakaliit na bagay kinagagalit niya. Pero nagulat ako na bigla itong lumapit sa akin. Hinablot ang aking braso. Aray, Nathan ano ba? Ramdam ko ang galit niya sa paraan ng paghawak niya sa aking braso. Buntis ka ba, Ariana? Oo. Ako? Buntis? Kamakailan lang ako nagkaroon ng craving, lalo na sa chocolate cake, gunit ang aking buwan ng regla? Napabuntong hininga ako. Medyo matagal na rin. Simula nung nagkaroon ako ng regla. Almost two months na rin akong delayed. Diyos ko, buntis ako. I did not know. You don't know? Or you intend to keep this from me and you want me to take the responsibility of your child with Gerald? What? Anak ko kay Gerald? Nababaliw na siya. Oo, close ako kay Gerald pero wala kaming romantic relationship. Brothers and sisters, pwede ba? So you're really gonna play lies and secrets, ha? Huh? Tinulak niya ako ng malakas at di sinasadya. Nabangga ako sa gilid ng mesa. Ano ba? Nasasaktan na ako. Paniniguro mag-iiwan ang pasa. Yun tumamang part sa mesa. Magsisinungaling ka pa? Okay, let me tell you a secret. Hindi naman po pwedeng ikaw lang may sekreto, hindi ba? He smiled at me like an evil. Ang bilis ng tibok ng puso ko. Naguguluhan ako. Bakit ngayon parang siya pa ang galit? Hindi ba't dapat ako yung galit? Karisa, Is far away better than you. Lumapit ito sa aking nanginginig ako, kaya hindi ako makagalaw sa kinaroroonan ko. Mas magaling siya sa sa'yo sa maraming aspeto. God, pakiramdam ko, sinaksak ako ng paulit-ulit sa sinasabi niya. She is sophisticated, independent, know what pleasures me in all aspect. No, stop. Palapit to ng palapit sa akin hanggang sa halos isang dangkal na lang ang layo niya. I can sense danger. Pakiramdam ko, sasaktan niya na ako anytime. But my heart is crushing. Hindi ko alam saan ang masakit. No, makinig ka. Alam mo bang mas napasaya niya ako kaysa sa'yo? Tumutulo ang luha mula sa mga mata. Nagtatali kami ng hindi mabilang na beses. No, please. The different positions and explored each other's body. Tama na. Tama na. Ang sakit. Bakit kailangan niya na ipamukha sa akin to? Bakit nga kailangan sakta na sobra-sobra? And you know what? Ginawa pa nga namin yun dito. Even on that table behind you. And that's it. Sinampal ko siya ng malakas. Di na matanggap ng puso ko lahat ng mga sanasabi niya. Hindi siyang asawa ko. Wala na ang taong pinakasalan ko. How dare you? Ang bababoy ninyo! Mga baboy sila. Doktor na naturingan pero mga walang modo. Pero nag-smirk lamang siya. Mas nakakatakot pang mukha niya. Ano bang nangyayari sa kanya? Don't act as if you're clean and a saint. Parehas lang tayo. Hinawakan niya ako sa kamay at kinaladkad papunta sa sala. Ano ba? Bitawan mo ko, you monster! I tried my best para makawala sa kanya, pero sobrang higpit ng pagkakahawak niya sa braso ko. Pagdating sa sala, tinulak niya ako sa sofa na dahilan para mapahiga ako. Sinubukan kong tumayo pero agad niya akong tinulak ulit at napunit sa dalawa ang nightdress ko. Slot ang tawag mo kay Karisa pero mas malala ka pa sa kanya. Sigaw niya. Diyos ko, bakit nangyayaring lahat ng to? Hindi ako makapagsalita at kahit anong pagtutol ang sinimulan niyo, hindi niya ako hinalika ng marahas. Tinikom ko ang bibig ko sa abot na aking makakaya pero kinagat niya ang labi ko at nalasahan ko pa ang sarili kong dugo. Nagawa niyang tanggalin ng brako at pinunit ang panty ko. Walang tanda ng pagmamahal o kahit paggalang. Iyak ako ng iyak pero wala siyang pakialam. Buo ba ang halik niya sa leg ko, sa balikat ko, tapos sa dibdib ko? Ito hindi talaga halik ngunit higit pa sa mga kagat. Mapagparusa. Napaungol ako sa sakit at ni di ako nakaramdam na sarap. Stop! You are the whore here. Ariana, not Carissa. Paulit-ulit niyang sinasabi iyon. Halos sasabog ng puso sa sakit na dulot ng mga sinasabi niya. At bago pa ako makaramdam na magandang bagay na napaka-imposible, pinatalikod niya ako tinaas ang balakang ko sa kanya. At walang babala, tinulak niya ang kanyang kahabaan sa akin. Malalim, matigas at magaspang. Halatang walang kasiyahan ang aking pag-ungol. Parang pinaparusahan niya ako sa bagay na hindi ko naman ginawa. Vinayolate niya ako at pinaramdam sa akin na parang gusto ko nang mamatay sa oras na yon. Napaungol siya sa sarap habang lumalamas masok sa akin pero hindi niya nakalimutang tawagin ang pangalan ko. And after a few more thrust pumasok na siya sa loob ko. Hinila niya ang kanyang baras at agad na inayos ang kanyang pantalon na ibinaba ilang sandali ang nakalipas. Parang di niya ako pinansin na ang at sa sakit. Hinawakan ko ang nightgown ko at tinapik ang katawan ko pero walang kwenta dahil punit-punit na ito. At bago siya umalis, tiningnan niya ako ng walang emosyon. At may sinabing lubos na dumurog sa akin. Iimpake mong lahat ng gamit mo. Ayoko makitang mukha mo pagbalik namin ni Carissa. Glenda's POV Buwis talaga yung matandang yon Lahat ba ng doktor, gano'n kalande? Paulit-ulit kong litanya habang papunta ng car park. Sino ba namang hindi maiinis? Ititext niya kung pumunta dito sa mall dahil may sasabihin daw siyang importante. Tapos madadatan ko siya nakikipaghalikan sa isang babae na hindi ko mawari kung damit o kaperasong tela na sobrang nipes ang suot. Like, da, Wala yatang pambili ng damit. Kaya naisipang pagkasyahin tong tela na nakita sa bahay. I have to remind myself to give my old clothes to the poor. Nagkakaroon ata ng scarcity sa mga damit eh. Please. Sit. At ako naman si Tanga, paniwalang paniwala na baka magtatapat siya sa kanyang love for me. Yun pala, imagination ko lang yon. Sa sunod, hindi na talaga ako maniniwala kay Karel. Pahamak na babae yon. Tuloy, sawi ang face ko. Uuwi na lang ako at gagawa ng quiz para sa mga students ko. Sisiguraduhin kong mahirap para hindi lang ako nahihirapan sa mundo. Dali-dali ako nagpunta sa car park. Kainis lang kasi medyo malayo to sa amin. Kung bakit pa kasi dito niya ako naisip na utuin, kago talaga yun. Pero syempre mas gago yung asawa ni Ariana. Sagad ang kademonya hanon hanggang buto. He might be the long lost brother of Lucifer kaya ganun siya. And speaking of the devil, of all places, sa lahat ng na mga nagkalat na hotel at motel sa Pilipinas, dito ko pa makikita ang lalaking second owner sa kademonyohan na nakikipag-makeout sa kilida niyang baka mistress din ni Lucifer, mga walang breeding. Ganyan na ba kayo ka-cheap na pati car park hindi nyo pinatawad? Super ill nyo, ha? Both of them looked at my direction. Lucifer's mistress seemed to be stunned, but Lucifer's brother did not seem to mind. The nerve of this guy. Dali-dali namang inayos ni Carissa. If I'm not mistaken, yung buttons ng blouse niya. Ew! Paano kaya kung di lang ako nakahakita, edi eh mas nakakahiya? Sineta naman parang di talaga naabala sa presensya ko. Feeling ko nga na ina siya dahil naudot pa yung kamundohan nila. Tinaas kong kilay ko, tinignan sila na masama. Malamig na natingin sa akin sa Nathan and if I know, gusto niya na talaga akong paalisin. Hindi ko alam papalitan mo si Ariana sa isang puta na katulad niya. Doktor din ba siya? Di halata ah? Para kasing babae na napulot sa kanto. Carissa seemed shocked with what I said and even bit her lower lip. She must be hurt. Abay, dapat lang sa kanya yan. Pero tinawa lang ako ni Nathan. Hinila niya si Carissa. Palapit sa kanya at inakay sa kanyang likuran na parang sinusubukan protektahan siya. Wala ka rin alam, no? So you think Ariana is not a whore? Nathan smirked. At si Ariana pa ngayon ang binabaliktad niya, ha? Huh? And what are you trying to say now? Balak mo bang ipahid ang kagaguhan mo kay Ariana? Ang galing mo lang, ha? Huh? Ko, masasampal ko na talaga to. Umining ito at ngayon inakbayan pa si Carissa sa harapan ko. I looked at Carissa and God, ang demonita, ang ganda ng ngiti. Tila na nag -e enjoy pa ito at lumalangay sa kasalanan. I am not. You ask her. All I know is Carissa, pregnant with my child. And Ariana is pregnant because of another man. Ha! <laughs> Nakakatawa kang gago ka. Tinawid ko ang restansya sa pagitan namin. Binigyan sana ng isang malakas sa sampal. Di na yun inaasahan sa akin kaya't sinamantala ko ang pagkakataon. Nakatake ng buhok ni Carissa at kalmote ng kanyang mukha. God, patawarin niyo ako. Pero hindi ko na mapapalampas sa mga demonyong to. Glenda, stop it! Pilit hinihila ni Nathan ang kamay ko. Tanganya eh, no? Pag niya kamay ko, ay eh, dinahila ko rin yung buhok ng babae niya. Nice! May nagawa ka rin tama, Nathan. Stop it! Bitawan mo ako! Sigaw niya sa akin. But sorry kung hindi ka kayang sabunutan ni Ariana. Ako ang gagawa. Bakit kita bibitawan? Ikaw nga kung makakapit ka kay Nathan para kang tuko. Nagawa akong tadyakan palayo sa akin sa si Nathan. Kaya mas may persa akong hatakin and at the same time, papangitin ang anghel na mukha na hindi nararapat sa kanya. Looks can be deceiving talaga. Akalain mo mukha siyang anghel pero demonita pala. Sinabi nang huwag mong sasaktan si Carissa eh. Sigaw ni Nathan habang marahas si palayo kay Karisa. Natumba ako at napasubsob halos sa simento dahil tinulak niya pa ako pagkatapos. What the? Ay, buti nga sayo. I suddenly saw Nathan lying on the floor with his bloody lips. Dumating pala yung malanding doktor na kilala ko. Ano bang problema niyo? At ginugulo niyo pa kami ni carisa Agad nakatayo si Nathan. Akmasan ang susugod pabalik kay Jack pero bago pa to makalapit, nasundok na siya ni Jack. Anong problema namin? Gago ka talaga. Eto ka't nagpapakasaya, pero yung totoong pamilya mo, pinabayaan mo? Jack said angrily. Ngayon ko lang siya nakita magalit ng ganto Para siyang papatay? Si Ariana ba? Ha? Nathan shouted. Bakit sa akin ay ako yung anak sa kanya? Eh hindi ko naman anak yon. Kay Carissa ako magkakanak, Hindi sa kanya. Susuntokin sana ulit na Jack sa si Nathan pero pumagit na na ako. Grabe na ang mga naririnig ko kay Nathan. Daig niya pa naka-drugs. At ayoko madungisan pa ni Jack ang mga kamay niya. So sinasabi mong wala kang anak kay Ariana, ganun ba? Buntis siya at ibang ama. Kung ganun nga, paano si Angela? Hindi mo siya anak, ganun? Natigilan to. Tila di niya alam ang kanyang isasagot. Lumapit ako sa kanya at sinulya pa ng kirida niyang umiiyak sa sahig. Paawa effect ang gaga. Matanong nga kita, Nathan. Nasaan si Angela? I ask. He looks confused. Based on his reaction, wala pa itong alam sa mga nangyari. I don't know Ariana's reason, pero sa tingin ko, hindi niya pa talaga sinasabi. Baka nga hindi pa sila nagkita. Angela, nakay karil hindi ba? Eto siyang nagpapatanga pero hindi niya alam na nawala na pala ang anak nila. Bakit hindi ka sigurado? Alam mo ba talaga kung nasan siya? Glenda, don't. Let Ariana do it, Jack said. We all know that Ariana is the right person to say it, pero sobra na eh. Hindi ko alam kung bakit tinatago pa rin ni Ariana. Teka, ano bang ibig ninyong sabihin? Palipat-lipat ang tingin sa amin ni Nathan. Alam mo, Nathan, gusto ko maawa sa iyo eh, pero hindi ko na magawa. Ang bigat sa loob. Ariana doesn't deserve this. Kahit sa pang mahal ng taong... Nasaan ka nitong mga nakaraang linggo, Nathan? Tanong ko. I was... Just answer me honestly. I cut him off. Because you know what? Kung sana nandun ka, kung sana umuwi ka ng araw na pinangako mong babalik ka, hindi sana sila mapapasukan ng magnanakaw. Hindi sana munti kang mababoy ang asawa mo. Hindi sana mababaril si Angela. At ngayon, sana buhay pa ang anak mo. Buhay pa sana siya. At dahil sa galit, sinampal ko siya ng dalawang beses. At tinamaan ang dibdib niya. Napakawalang hiya niyang asawa at ama na nagawa niyang iwan ang pamilya niya para lang sa babaeng nabuntis niya. Eh hindi totoo ang sinasabi mo, di ba? Nanatiling tahimik si Nathan. Hinayaan niya akong sundokin siya. Siguro nabigla siya o kaya naman pinipilit kumbinsay ng sarili niyang panaginip lamang to. Hindi, sabi ni Jack habang inihila ako at pinigilan ako sa paghampas kay Nathan. Napatingin sa Jack sa kanya, Kumuyom ang panganya, pero baka sa mukha niyang lungkot. Umaasa tayong lahat na hindi totoo ang sinabi ni Glenda. Sana nga hindi totoo. Biglang namutla ang mukha ni Nathan at nanlaki ang mata ni Carissa Nakatakip pang kanyang kamay sa bibig. Marahil na din siya. Pero totoo, Nathan. Ipinagpalit mo ang buhay ng anak mo at kaligtasan ng asawa mo sa kamunduhan ka na ginawa mo. Ano ang gagawin ni Nathan? Ngayong alam na niyang wala ng anak na si Angela. Buntis nga ba si Ariana? Ano ang gagawin ni Ariana? Matapos siyang saktan at pagbintangan ni Nathan. Yan ang ating aalamin sa susunod nating kabanata.